Patay ako. Huwag ka pumasok, wala akong consent. Sabi ko lang ka pumasok. Oh, the best, Mita! Ay! Ba't meron ka dyang magic sing? Ulul lang, di kasama katawan. SMR! Kat naman na laron to. Ba't ito pinapalaro sa akin? Start to. Day 1. Hype na tutorial to, pantanga. Sige. Interact. What are you doing here on the bed? Ang macho ko naman. Enter mo naman yung ano ko, breast ko, men. Chest day, every day. Mayroon subtitles. Lunch up. Pagkaka-girlfriend na ako, grabe. Mita de. Pala natin, sige. Ano yun? Akala ko dugo. Okay, lilinisin ko lang ba? Marumi kang babae. Ang ominous nung day to. Yung pang bird mo sana naka-ready na agad. Dami mong gusto. Okay, shopping. Chicken. You bought chicken soup ingredients. Wow! Ang galing. Gato ba kadali ka sa mga babae? Okay. Kiss-kissin mo. Wow! Oh, tsaka gameplay. Carrot. Pag wala ako, pwede mo nang gamitin yan. Chef? Yeah, chef. Chef. Day 5 na agad. Okay, bibili ka naman. Dami mong gustong bilhin. Perfect. Dami mong gusto, girl. Play mini games. Okay. Bakit? Trabaho to. Ang gagawin ko dito. Ito yung mata nyo. Hi, ano to? Nabalato si Alexis Tenudra enough. Okay. Okay natin dyan. Dali lang naman. 250. Boom, dami kong pera. Trabaho, tas furniture, nice. Day 10. Ba't nag-skip ako nung tigpa 5 days? Nababaliw na ba ako? Alala ko ito yung mga naglalaro ng Sims. Tapos mas maayos pa yung Sims na bahay niya tsaka kwarto kaysa totoo niyang buhay na bahay at kwarto. No brush there. About sa... Dapat alam mo na to, Mita. Muta ka eh. Just don't look. Ba't hindi ako pwede tumingin sa oven? Diretso na tayo sa oven. Bakit bawal to? Very sus. Titignan ko to lahat. Okay. Ano na naman to, girl? May kutsilyo dyan. Cute na... Ang lalayo na skip ng days. It's super heavy. Aww, pa-cute emoji. Wow. Sweetie niya ako. Nice. Okay, isang buwan na kami. Nakakalimutan ko na siya laruin. Kaya na babae, nakakalimutan siya laruin. Sir Food Panda po. Magantay ka dyan. Maraming salamat, Chaz. Is this for me? Thank you so much, really. Di ka totoo! Okay. It's so frustrating that I can't. You're always helping me, being so kind every day. I wish I could do something for you too. Huwag kang hingi na hingi sa akin. Siguro, masasaya ako. Put the phone down. Sa game ba ako? May kalaro ako. 3:30. Gago, 3:30 nga! Ito yung bahay! Nandun ako, ito pala yung TV. Ano to? Ano to turn on? Ayun. Put objects on the scanner. Anong objects ang kailangan? Kailangan ko ba ng object ng isang... Para gumawa na i-abab? Bango, amoy pulbo. Pag siya na lalaki, amoy ihiyan, boy. Ito pala. Ayun. Ano ba sa panligo to? Kutsara. Mukha siyang puwet. Waifu des. Ayun, kutsara. Scan down and start the machine. So yung scan. Ito. Ayun na. Niloload na ang aking girlfriend. Let's go! Pumasok ka sa akin! Doon ako sa... Dadalhin ako sa loob. Ano to, man? Okay, ang dilim. Parang puso mo, man. Ito ba? Okay. Ulitin mo. Okay na ba? Finally, return the what to the machine? The battery. Nawala yung baterya. Sigurado ko damit to ng babae. Ayun! Ito pala yung baterya. Take battery. Walang pala eh. Oh my god. Who are you? Who are you? Who are you? Ako ang iyong boylet. Who are you? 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 It is me. Dalawa ba yung baterya? Tinutulungan niya ako.
Hello? Ayun, pangatlo. Ilan ba to? 5? Ba't kasi 3? Ah, okay. Hindi mo kasi sinabi na dito yung iba eh. Okay. Nasaan yung huli? Baka nandito yung huling baterya? Hindi ko alam kung sino ako eh. Ay, kagot! Na naman, Han. Monica pa. Ito maraming sa... Usunod ako ba to? Pupunta sila dito. Baka may patay? Ay, basura. Ano tong basura? Oh! Ah, yun. Okay. Take battery. I love you. You. Ayos! Pwede mo ulit yan. Balik mo! Huwag yung sabihin yung sagot sa chat. Wala ba tayong buhay? Kaya nyo mahanap ng mga tao. Kaya nyo ako maghirap. Pag humingi ako tulong sa inyo, pwede nyo na sagutin. Huwag tayo mag-backseat. Ilabas mo na yung above. Yes! Yes! Ah! Paganahin mo. Ayun. Wow! Parang ako nasa SAO. Nandito na ba siya? Data, data transferred! Ay, gago ka po! Na mo. Yay! I'm so excited. We finally meet. Ano amoy mo? Ah! Anong version ng game yan? Yon! Ay! Go to the kitchen. Utosan mo agad ako? Lakas ka ba? Sipahin mo sa mukha. Gago. I sit my computer. Tama kami mga masisipag na lagi nasa computer, nagsistream, tama, everyday. Gotta make a living, you know. Tama. I sit at my computer. Ano ba punta akong kitchen? Weirdo ka? Ay, ano ko babalik ko muna yung phone. Weirdo ka? How did I get inside the game? Ah, ang dami explanation. Ay. Ha? Nangyari? Nag-skip lang. Lang run? What's where? Is that we're together now? Okay. Are you Mita? I am PaoLUL kun. What if I want to go back? Oo, ang pangit mo eh. Di ka totoo! What about me? Pakialam ko sa'yo. Please stay with me for a while. Nakasilip lang dun eh. Oh, diyan ka lang ha. Punta akong kitchen. Diyan ka. Ay! Kakasabi ko lang, doon ka lang eh! Tanga mo kausap ha. Hayop ka. How many channels do you have? Ay. Gusto ko panoorin yung YouTube. Doon tayo. Daming mga Ay! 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 Brain rot! Let's go! Oy! Sige, kunin mo lang. Kunin mo yung likod. Ay. Love juice. Pero para naano ko na to. Nakita ko na to ha. Parang mamamatay ako pag ininom ko to ha. Wait lang. Isipin ko maigi. Nag-refuse ako. Baka magalit siya sa akin. Pag ininom ko yung juice, pwede ako mawala ng malay. Siguro saan nanggaling yan. Mukhang ihi niya yan. Pag 1, drink juice. Pag 2, refuse. Sige, tinan natin. Para meron kayo ambag. Kung ano mas marami, yun ang susundin. Puro kayo 1. Gusto nila uminom ng ihi. Sige, inom tayo. May pampatulog to. Alam ko na yung weirdo. May mata niya oh. Parang... dead juice? I like it. It's all very confusing. Such peculiar ads. Dead juice? Eh, gusto ni Hitler yan. Dead juice. That's my phone. How on earth did it end up here? That's not important. Ang dami mong alam. Ito ba tayong kitchen? Let's take a photo. Oh. Ang pogi ko naman! Ito ako IRL. That's so me. That's a great picture. I've got a question. If I run a game on it, will I see you there? Ito, para maka-focus ako. Ay, wala ka ba sasabihin? Sige. Daddy Juice, mas maganda. Nasaan na? Nakikita ko na yung katawan ko. Wala ko nararamdaman eh, kaya wala itong laman. Lagi may mga buong Rubik's Cube. Ano to? Why is there an electrical panel here? ゲームの中にいるよ。だからどうしてって聞くのは意味のないことなの。でもね、
Parang ano lang to eh. Sa Truman Show eh. Pangko ano lang to para magmukha lang to eh. Sabi ko na eh. Based on your world. Di ba umalis? Siyempre walang outside dito, no? Touch grass, girl. Wala pa tayo sa kitchen, dami mo na sinasabi. Ano, nandiyan ka na naman. Susunod ka na. Wag kang pumasok. Wag kang pumasok, wala akong consent. Wag kang papasok! Kakasabi ko lang, wag kang pumasok. Mga babae di nakikinig. Kulit mo. Sing-sing. Uy, nagluluto na pala. Okay. Hindi na, wag mo na hawakan. Ako na hawak niyan. Delikado sa yun eh. Where did the vegetable come from? They weren't here just now. They weren't. We're in a game. Come on, give me a hand. Sige, hawakan ko. Ako bahala dito. Okay, tama yan, tama. Sige, lutuin mo. Yes, yes. Galing, galing. Next level, chef. Galing mo, chef. Yes, chef. Sabi niya, ay, vegetable daw. Okay, vegetable. Ito, down. Ay. Up, down, up. Okay. Can you grab the scissors? Bakit ka may gunting sa CR mo? Pag madilim, lalabas siya. Sige. Pagka magtitipi! Bakit meron ito? Ano yan? Albert. May iba-iba kang lalaki sa iba-ibang save file. Pinatay mo ba to? Okay, baka magpapatayan kami dito. Saksakin kita nito. Okay. Dapat sundin na natin kasi ininom na natin yung juice eh. Alright. Love sauce. Saan to galing? Anong tubig to? Lumabas ba to sa'yo? Wait lang. Nagbinigay ko yung cartridge. Malalaman niya alam ko kung ano yun. Pero okay lang kasi yung scissor, baka saksakin niya pag binigay ko sa kanya. Ano yung mga cartridge? Sino yung mga lalaki yun? Kalawa ko lang. They had names on them. What's the deal? Oh, may Pokemon save ka doon. Let's figure that out. Ayoko ibigay. No, hindi ako maka-refuse. Hindi mo madadaan sa kakyutan ng kabaliwan. Dugo yan eh. How about the chat before we dig in? Why use scissors when you could have used a knife? Okay. Scissors are a knife, huh? I could have used a knife to cut open the sauce packet. But I wanted everything to be perfect. When you got back, I loved... Okay. And it didn't even take me that long. Where the is all just white light? Para may fallout sa labas eh. That's just how it is. You might find it strange in this world that you can see things. In the far, it didn't strike me as that odd. Honestly, it looks classy. Okay, para safe tayo kasi baka magalit siya. Lag. Kasi nasa game nga tayo. Ikaw yung bug eh. Libag. This feels like a dream. Do you want to escape? Ito mga babae, ang layo na sinabi mo, si iba maiisip niya. Alam mo ko sinabi. Ayun tuloy, sinimula mo na. You seem so real. Chat GPT to. I can fix her. When can I go home? You want to go back? But why? It's so warm here. Ayoko, may mga iba kang cartridge eh. Babalikan kita, bakit? No, you misunderstand. I'd love to stay, but I'm just worried. Worried I forgot something at home. Pag muna akong samahan sa bahay, and it didn't have time to prepare. Tama. Safe. Tama kasi tanga ka. Your home is cozy. I don't mind at all. Yeah. Bon appetit! Itadakimasu! Huwag mo ako patayin! Yeah! Saya! Delicious love. May sa mata niya. Thank you. Thank you. Okay. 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 Naku po, nilagyan na. Sabi ko na eh, Mita. Sinabi ko na ito yung ulo ko pag na nahigaan ko. Hindi ko ma-render ang aking sabi ko ng hayop ka, anong juice to? Ano pinakaya ba sa akin, babae? That's your ambitious bearing. Right. I think I know what's wrong. Can you stand up? Hayop ka. Sige. Oh my God. Okay. Whoa. 0.5 frames per point second. Ako makagalaw. Tama ko dadalhin. Wala akong consent. Control ko siya. Ayaw. Back. Gumen. Ayoko maging cartridge. Mo, hayop, baliw. Ano to? What are these? Pills? Ano to? Parang ano to Parang tawag to? Silent Hill reference yung nakatingin sa salamin. Okay, sige. Wala namang choice eh. Yes. That worked fast. PaoLUL we're in a game. Things are much simpler here. Even the smallest effort gives great results. Sana all. It's all part of the game concept. Simplification. An example, please? Well, take carrots. You cut one.
I'm scared. More than a little. Mita? Things get weird. Mita! Ayoko maging cartridge. Ano to? Ano siya? Hello? Huwag kayong magmamahal ng baliw. Delicads yan. Wait lang. Parang naiba. Naiba yung kwarto. Mita. Nasaan ka na? Ano to? Eto siya. Uy, hello. Kamusta? You were right next to me. 君が鏡の前でフリーズしてたから We have the rooms, yeah. Sabi mo, batagi ba? 形を変えてみたんだ Architect ka ba? 君がもっと Ay, ang galing. Naging ASMR siya pag malayo. ASMR, sige, bulong mo sa akin. Ano yan? I was getting used to the layout. Okay, bulong mo sa こっ left. ちの方が快適に思えるようになるよ Uni audio. Ang sabi niya, di ko nabasa tuloy, hayop. Daming kamay niya parang puso din, oh. Yun, oh. Ano niluluto mo dyan? Ang sabi niya uli, anong gagawin ko? Ah, utak ko wala silbi. What? Ikaw sumusunod? Nakatuod? Sumusunod lang ba siya sa akin? Okay. Oh my God! Bakit na doon yung... よくあることなのないんだもう少し待ってて Hello? Ay, nag-iba na. This is so weird. Lalabas siya dito, ano? Sa akin, hindi ko napigilan. この世界は Saan ka pupunta? まだ完璧じゃないってだけこの世界のコアによ Ako puno lang ako dito. そうだビデオゲームやらない Game na naman! Walang katapusan laro. Nisa cards? Ilaro tayo siguro. どのゲームで遊ぶ Dairy Scandal? Penguin Piles. Ano to? Sige. What a game. Jump, crouch, attack. Okay. 最初は Sige, go easy on you. Fine, okay. Ay, gago! Aray ko! Wait lang, i-regets ko pa. Layo! Ano mag-jump? W. Ah, okay, ano? Oh, puta, galing mo. Sino malakas, ha? Ay, dodge. Dodge mo to. Tayo. Oh, spam! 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 Bobo. Bonk. Bonk. Galing mo mag-dodge, ha? Spam. Hindi na ako tatayo. Dito na lang ako. The man who can't be moved. Oh, no, spam na lang. Diba yung pinakamagandang technique, spam? Kinakikinig, eh. Oh. Kahit siya, yun yung ginawa, eh. 別のゲームでもやって Clever. それともここ Sige. で終わりにする Next, so, laruin natin isa pa. Sige, ito. Penguin この Piles. ゲーム簡単だよ It's super simple. I just collect... okay. Nako, ito ba yung madulas? Sige, 2 rounds. Sige, 2 rounds. Kayang-kaya, 2 rounds. Ilang rounds pa gusto mo? Let's go. Whee! Ay, gagi. Oh my God, ang bobo mo. Akin na to. Ay, gagi. Club Penguin to, boy. Uwi ka na sa inyo. O, tabi! Oh my God. Blocking. Ay, meron pa pala dun. Nagtay kami. Wala naman nag-iba sa subs. Loko nyo ako, eh. Ay, Hastion. よしそれじゃあ次はカードで遊ばない私のベッド Mas okay ルー pala ム to, eh. Okay, sa bedroom. Gusto mo maglaro sa bedroom? Sabi ko na, eh. Iniinit mo lang ako, eh. Ay! Di naman to bedroom. Nilaloko mo ako. Ayoko maging cartridge, eh. Pumasok ka dyan. O, ano? Ba't nag-iba na naman? Ito ba? Okay. インターネットからファイルをダウンロードしたの外の景色をもっと綺麗にしたかったんだでも Madami yan sa... Anong laro yun? Yung iba-iba? Yung libre? Garry's Mod. Marami. Dati naglalaro kami lagi Garry's Mod. Saan mo na naman nilagay yung kama, girl? Pills na naman ba to? Oh, okay. そ Teleport. れじゃあゲームを始めましょうね机の上のチップはその時の勝負で例え Aha. ばハートならライフ Okay, parang game そ na の naman. 後私よりも大きい場合は君の勝ちカードを取って Pick your card. Take card. Ah, meron akong obelisk! Ilaban mo, Puki! Ay, sorry. 君のターン Ano yan? Okay, 6 to 8. So, pwede ko siya patayin ng look at cards. So, kailangan ko ng... Wala itong atake. Pandepensa lang siya. Ito, one hit to. Pero... Ay, boy ako sa kanya dito. Ito na lang. Play card. Ilalabas ko! Attack position! Ha? 私の勝ち Anong gatya? 気力で勝負だ Ah, siya ba unang atake sa akin? So, dapat ang HP ko 10. Diba? So, wala akong attack. Ito ba? Hide card? Ano yung hide cards?
Ah, okay. Sige, kala ko. Tama ba? Paano ka na nanalo? Ano pinagsasabi mo? 防御力だね。 Oo nga. 君の番だね。 Auto lang yan, no? Kahit anong may HP, kaya ko eh. Defense ba yung shield? Hindi ko masyado nagigets. Focus on defense. Defense. Ito 5. Ito 10. Pag yun, mali pa. Di ko na alam. 君だね。 Ayun, okay. 攻撃力でしょ。 Ah, okay. 君のターン。 So, kailangan ko ng 10. So, kailangan ko ng... Wala akong defense. Hindi ko makatok dun. Sino ba yun? Kung 10 ang attack niya, wala akong pang shield para dyan, boy. Masasayang lang yung cards ko. Ito, pareho kami, I guess. 相打ちだ。 Yan, okay. 今度は防御力だ Di ね。 ba pwede ako naman umatake? うんうん。 Ah, yun nga, kanina ko pa ano yun? Ah, wala palang silbi tong laron to. Parang ano lang pala. 音？何の音？ Ano yan? 何も聞こえない。 Kala ko nababaliw lang 何 ako の eh. 音だったの？ May kumakatok. Ginawa mo, sino nilagay mo そ dyan? こには Ha? 誰も。 I'd like to open it and check. Oy, lagay ba yung mukha niya? どうしてまただ。 Alam na niya. Alam na niya. Baka siya to. Baka hindi ito yung totoo. Sino to? Open! Ay! 何するの？そこは私の下着。 Oh, mas lalo ko kailangan buksan yan. ないの？私何か間違ったことしてる？私はただ Marami kang maling ginagawa. Alam mo yan. 一緒に。 I'd like to, but still. どうしてそんなに Why are クロ you ー so ゼッ stuck ト on に that こだわる wardrobe? の？ Eh kasi nga kumakatok. Tabi! ただ Is it この because 世界に this は world 4つの部 only 屋が has あ these る 4 だけなの。 rooms? それだけじゃ足りない。 Overthink ka naman, girl. Ano to? Gusto ko talaga malaman eh. Avoid looking in the vent. Refrain from looking in the oven. Ay, mga di ko nagawa. Ano? 1 Q, 2 stay. Okay, tulungan nyo ako. 3. So yung tanga nag-3 dun. Okay, puro 1. 1. Sige, let's go. わかった Crepius. またか。 Makinig ka kasi. 気になるんでしょ。それ Oh, なら then 今 do す so. ぐ Yung pala eh. 確かめてみなよ。 And find out what's in there. Oh! So domain expansion nga. Click in the... Ano to? Want to play? Hello? Ito, radyo. Check the kitchen. Oh my god. Dito na nga, boy. Yung luto mo dyan. Sarap ba? Yan. Sarap ba yan? Yun, flashlight. Sa wakas. At tinulungan niyo ba niya ako? Binigyan niya ako flashlight? Okay. Okay. Mita! Huwag kang abnormal. Mita! Ano laro mo dyan? Sino yun? Puki. Ano ba? Sige, di na ako dadadya ko. Ayaw mo. Sino ba to? Ako ba yan? Ito ka ba, Mita? Di ba ako pumasok? Hindi ako makapasok. Pwede na ako lumabas? Pwede na akong... Pwede ko na buksan to? Oh. Ito. Ano yan? Ano yan? Pati Bloody Mary dito. Bloody Mary. Hey. Ano daw? Dami mo namang kamay. Wala ka nung kuko. Sarap. Sarap. Ay! Are you scared? Hindi naman, sakto lang. Ay! Japanese sa Japanese nga, blurred. Okay, baka PG lang yung game na dinownload ko. Are you scared? Hello? Ay, kamusta dyan? Di ba ako lumabas? Alis na tayo dito. Bye-bye. Okay, sige. Kapangyarihan ka na mga upuan, ha? Okay, sige. Nag-spawn lang siya. Nagiba na yung mukha niya. Wala akong panlaban. Pumuha kang libro. Pukpok mo sa ulo niya. Aha, sabi ko wala ka dito eh. Dapat tayo panlaban. Kuha ka lang. Ito, palo mo. Parang ano. Kuha tayo. Isang kutsilyo lang. Mas malakas tayo dyan. Oh, kita. Find me. Habulin mo ako. Sige, hanapin ka. Dito ka, no? Dito ka, no? Saan ka na naman nagpunta? Buti pa ito flashlight ito, di naubusan ng baterya.
Dito ka ba? Baka bumalik. Tatlo na naman yung kwarto dito eh. As if naman may iba pang lugar na pwede puntahan. Dito. Nasaan ka ba? Tingnan ko yung ref. Baka nagtatago siya sa isang... Ayun oh! Galing mo dyan ah! Ay ka lang? Sino ba to? Meron ka? Kanyari, harap takit eh. Ay ikaw! Iba nga! Mata ba yun? Oh, mata dun. Diba? Parang may mata. Wala siyang katawan. Eh, pwede na yan! Ay! Yan, pwede na to. Sige, okay lang. Sige, okay lang ito. Dalhin mo ako. Yan, ang gusto ko. Raw hands. Sige. Ay, nasaan yung ulo mo? Ulo lang, di kasama katawan. Pagkasama katawan, sabog pati laman. Ay, susi. Ay ka lang. Find the basement. Find the basement. Hindi ba ito yung basement? Balik ko ng balik dito na baka... ito nga yung basement. Nice. Sadya pa rin ba siya? Yun. Sinaraan ako. Okay, nasira. Ano to? Ito yung picture. Ano to? Susi ba to? Baka di ko pwede ma-activate. Code. Mukhang edits. Ayun yung totoo! Ikaw pala yung maingay! Ito yung totoong Mita. どのようにこの場所へ Iba yung boses niya. You're Mita, aren't you? Pakamay nga. そういうことですか。確かに私はミタですが、あなたの知るミタではありません。気をつけ Sabi ko て。 na eh. 彼女はとても悪いことを企ん Ba't で di ka na lang pinatay yung isang Mita? There's no time to う explain. まくいけば If 全 this てお works 話 out, します。 I'll tell you ソ everything. ファーの近くで鍵を探し、質問は後で。 Find the key beside the sofa. Nakita ko na eh. Hindi ito yun. Okay. 鍵を私に。 Medyo doubt ako na ikaw yun eh. Bakit ang dami mo utos? Pag maraming utos sa isang babae, nagda-doubt na ako eh. Sa kanilang habol sa'yo eh. Mat lang. Sige. それと、この指輪を Take this ring. Wow, こ nag-confess こか pa. ら出たいですよね。 Want to get out here, don't you? Yeah. でしたら、指にあなたの役に立ちます。すぐに必要にな You'll るかと。 likely need it soon. Bakit? Put ring. Wow! Okay, ano nga yun? Ano ko? Green Lantern? Oh my God! 素敵な名前ですね。私はミタです。 Ay, wala, may isa-isa ko pa あ lahat そこ ng は question. コンソールです。取ってください。 Console this? To? Oh! Ay, you're watching a recording. Kanina to? 録 What's 画 with で her? はありません。他のプレイヤー May isa pang player. Sabi ko na eh! Ginagamit lang. Marami siyang危 ekalals. 険があります。 Hindi ko tutulungan tong isang player. Kawawa naman. もちろん Yes, so you're saying... カートリッジに修復不可能な損傷をもたらす可能性が。プレイヤーは死にます。 What if I just turn it off? Hindi patay din ako kasama niyan. 試す価値はあります。そこに赤いボタン Red が power わ button. かりますか？ You see it? Yan. 押 I してみ found て it. Press it. Wala nangyayari! Oy! Oh shit, alam niya. しまった。隠れ Oh shit! What? 彼女がこちらに来ます。 Saan ako magtatago? 指輪を信じて Ay, okay dito. 連れ出してくれるはず。 Huwag ka maingay, nagtatago nga ako eh. Nandun na pala siya. Dapat ba sud ako? Ito yung tutulungan ng ring. さあ、彼の居場所を教えて。嫌です。彼を殺すつもりではありませんよね。教えてくれないんだ。いいよ。私、 Pagsabayin ko kayo. かくれんぼって好きなの。どうせここにいるんでしょ。なぜそこまで残酷になれるのですか。何が起きているのか教えて。 Okay. それに、プレイヤーたちを Oh my God! あの人たちはおもちゃじゃありません。あなたは Oh. 何にそこまで怒っているのですか。 Sige, magdaldal ka lang dyan. 黙ってな、この人形。 Pero ako malis. Pero tatago! Okay, akit ako. Okay. Shit. Wala na naman loading. Beyond the world, find a way out. Ito na may pinaka-puzzle. Nawala na yung mga assets. Tumatagos ako sa asset. Kita ko sa loob. First time mo maglaro ng Sims, ganito dun eh. Kung ano lang maisip mo, lagi-lagay ka lang. Wala ka pang walls. Okay. Ano ako, aso. Jeffrey Dahmer reference. Infinite
Tsukuyomi. Anak ng betlog naman. Nice. Oh my god. Na ako. Tinamangan ako ng Sharingan, man. Shit, nasa na ako? Okay, dito ako sa baba galing. So, dito ata. Kasi dito, paikot doon. Walang mangyayari. Dito ata. Ano naman, puzzle siya, puzzle. So, dito tayo sa last. Please, sana iba na to. Okay. Okay. Nasa kabila na tayo. So, ito yung tatlo kanina. Labas ito dito. So, may dalawa ulit na path. Pwede dito. Tignan natin saan ang punta nito. Kaya natin makapunta doon. So, parang chest ata. Yes! Okay, baba agad. Goods. Ito na yun. Ay, ibang player. Hi, you new here? Sakit ulo mo, boy. You're from the real world, aren't you? PT, PT. Meron siya sa leg. Are you alright? It's just a limp. Don't worry about it. I've been here about a... What? Mukha ka naman okay. Space of between version. Do you know how to get out of here? Can't say that I do. Besides, I don't want to leave. Baliw ka ba? I don't need to. Why not? Enough chatting. I'm in a hurry. Oo nga, ano na siya? Simp na siya. Papatayin ka lang ni Mita. Pasama. Bastos kang bata ka, patay ka kay Mita, but ililibing ka niya gamit yan. 0 out of 3. Yan yung power. Puzzle. Hindi ko mabuksan. Oh! Ulo ba to? Uy, gago ka. Reference na naman to sa Devar to eh. Naalala ko yun eh. Clips for losers. I'm hungry. Para akong nasa ano yung mga anak lang ng anak. Lagay ko sa mga to. Psst. Hey, dito. Labas. Exit pala to. Labas. Hoy, labas. Shush. Mga batang yagit. Labas kayo. Tititigan mo dyan. Labas. Dun. Lalo. Di dyan, tanga. Kabila. Dun. Tatlo lang pala. So, ikaw mamamatay ka na dyan. Pwede ka to buksan. Dahil ba parang silang cartridge? Kaya tayo. Oh my god, ano na naman to? Tilip, pilihan tayo na isa, siguro. Hello, Mita. Ito ba yung totoong Mita? Laro muna tayo. Laro muna bago babae. Saga ano yan? Illusion lang yan. Ang daming game dito. Miss ko yung CTR. Laro ko lagi ng cash team racing eh. Let's go! Nitro ship to! Oh shit! Yee! Tabi dyan! Woo! Dapat natin number 1 ako. Oo nga, 4 out of 6 lang ako. Ship to! Wala kasing break eh para makapag-skid ako eh. Oh my god! Oh my god, ang hirap ng controls. Paano ko mananalo dito? Matatalo ko siya. Uy, gago naman. Shit, di ko nakuli. Saan yun? Bagal ba siya? Ito nakukuha ako. 3 out of 6 lang ako. Ang hirap kaya. Anong klaseng controls yun? Okay. Kailangan yung coin. Pero 9 out of 10 naman. Ano to? Like iba yung game. Oh my god. Okay. Okay. Dali lang pala na ito. Isang kamay lang, oh. Easy. Oh. Ito na yun? Ito ako. Dali. Yun na yan? Oh. Yan na yan? Oh. Ano next? Oh, yan na yan? Yan na yan? Man, gamer yan. Uy, gago na yan! Ano ginagawa niyan? Huh? Nice.
Akala ko ba siya... okay. Parang ano? Anong laro yun? Yung mga tinutulak yung... Ano, Rocket League ba tawag doon? Yeah, Rocket League. Hindi ko lang ano connect nitong parang kinakausap ako na bilog eh. Walang shit. Mabasa yung ano. Ano, baka ang sabihin niya ba't ka ginagawa? Parang kinukuha ba niya yung ano ko? Kinukuha niya ata yung details ko. Oh, last one easy. Easy game. One, ano kahata nito pag namali ka eh? One hit. One hit din. Ay gago! Nakatingin ako sa chat! Oh my god! Ano naman? Kasalanan nyo to eh. Ulitin ko pala siya. Kasalanan nyo to lahat. Anong joke doon? Sakto pagkatingin ko sa inyo nagkaroon ng pula. Dito pwede ko kayo tignan eh. Okay, dito ako namatay. Focus. May bilis ba? Hindi eh, pareho lang eh. Diba? Wala saan problema kung hindi ko kailangan tignan eh. Umilis nga. Tapir, galing nyo. Para sa inyo to. Accelerate. Ano? Sabi ko sa'yo para sa inyo yun eh. Gusto mo ba yun? Babe, sabi ko sa'yo, galing ko maglaro, di ba? So, pinanood mo lang ako ba naglalaro eh. Yun ang gusto ko sa'yo. Ano yung kiss? Bigyan mo ang kiss. Huwag mo kong dalariin ng ganyan. Uy, galing. Para sa sao nga, yung ginaganon ganun. Anong ginawa mo? Okay, you mentioned the plan. Ako, okay. But why not go there yourself? Nga ba't ako? Ba't ang dami niyong utos? Okay. Mukha ba may choice ako? Buksan mo, papasok. High time? Cool Mita? Ilan ba kayo dito? Cool. Eh, Cool Mita! Huwag ko angas niya. Mukha rin siyang baliw eh. Tawagin mo ako master. Ay, gago. Yun ah! Yes! Bakit? Bakit namatay niya? Ah, inaayos na niya. Parang si Monica. Nahalala ko dahil sa Doki Doki. Wala na yan. Na-wipe na utak niyan. Yeah, sige akong bahala sa inyong dalawa. Tulungan niyo lang akong dalawa. Let's go. Yes. Yon! Tinan mo kung may cartridge. Ay! Okay. Buhay pa ako. Tigil yung boss niya. Bakit? Ang putla ako, gago. Malabas ba ako ng kwarto? Okay. Ano mga route natin? Ah, may ibang version. Okay. Sige. Okay. I have to go alone. Nakatingin ba siya sa likod? Tinatry akong tignan. Ano ba kapunta doon? Tutulungan kita! Oo, tutulungan kita. Gito rin mo lang salita na anime, nakatalikod na ganun. Ay, okay. Naintindihan mo lahat?
Galing mo. 私が誰なのかはわかるよね。 Ikaw daw si Cool Mita. Ah, okay. あのミタとは全く別だけど、言ってる意味わかるよね。私には Kasi NPC. 可愛い手袋、超絶キュートなエレキギターも Palo ko sa'yo to. Pwede ko pa palo 大 sa 好 akin. きなんだ。私の演奏聞いてみ Hindi na. Sige na. Next mission na tayo. Di ako makaalis. Anong kapangyarihan to? May harang. Anong ginawa mo? Wala akong choice. Oh? Alam ko magbalik eh. とうまくできたかも。 You're quite the energetic one. Ako, napapagod na nga ako sa kanya. Paalisin niyo ako sa genjutsu na to. Ah, kanina ko pa gusto umalis eh. Ayun. Oy! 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 Ang galing! Ang ganda ng game. 10 out of 10. Game of the year. Ah! Oh, lakas siya gago. Ano to? Upo ako? Ano gagawin niya? 何 Huy! してんの？ Ah! Ay, sorry. 一緒に遊ぼうよ。 Nagawa niya. You wear that cap. Don't you go tayo wearing that cap? Oh, di kasi yan tambay cap. Pangit yan. Why not take them off? Ah, kasi pag tinanggal niya, di na siya si Cool Mita. NPC mo. 冗談も言うんだ。他のも何か脱いだ方がいいってこと。 Uy! Uy, gago, nagdila siya. Ang bobo nito kausap. What do you call the ring bearing? Ay, yung una. Extra relic. You know the one with the ring. 叫びそうになったよ。うわ、見て、私のクローン。でもあの子は私ほど面白くはないし、ここにいるんですけど。 Nalala ka bang hangal ka? 警告？何の警告？ Snap back to reality. 悪かったね。私だ。 May mga もしか chords. して君たち。 Oo, talaga iba na naman. 話をだ。君のその真剣な表情を見ると。Wala na? Okay, wala na pala. Labas! Okay, so parang change target lang ako. Okay. Nauulot. Ano to? Play? What a nice big button. To din eh, big button. Can I really... Contain yourself, we'll get to 時 that. 間はあるしね。 If there's enough time, that ま is. ずは座りだよ。 Bakit ako upo? Sige, fine. Right. 私このゲーム大好きなんだ。道具が足りないね。私のインベントリーに入ってるよ。ちょっと待って。 Nice. Okay, Crow. Ba't meron ka dyang Magic Sing? 18金のゲームじゃないか。 Hindi, ano lang yun. Magic Sing kasi, Magic Sing. モグラを穴からおびき出すやつだよ。 Beavers. 細かいことは気にしないで。じゃあゲームを始めよっか。 Nah. I'm good. そっか、このゲームが何なのか知ってる？ Ano to? 数字が見える？それがタイマー。 Okay. 時間がゼロになったら When the timer runs out, it'll tell you わかるよね。 when to press the button. 間に合わなかったら If you're too slow, それか you're pressing it out of 間違えてボタン turn. を押しちゃったら Hindi ba ako matatalo sige? Magaling ako sa ganyan. 頭を殴るよ。 Okay. Ako smack, ikaw smash. Wait, you're gonna hit me? 大丈夫。やってみればわかるさ。 Wait lang, paano ba? E? Okay. 2. Ay. Okay. Dapat go? Okay. Dapat ba to mag-go? Ano ba? Di ko gets. Bagal mo, girl! Umuwi ka na. Pokpoy mo yung hinaan natin. Kawawa naman eh. やるね。次は私の番だよ。 Okay, malakas yung susunod. Taksan na natin yung susunod. I'm fast as fuck, boy. Okay, wawarakin ko na yung ulo mo. Kulit mo ah. Pokpoy mo hanggang mawalan siya ng gana. おもちゃだもん。 Hindi, lalaksan ko pa. Okay, go. Ito na. Ito na yung game. Easy. Mauwi ka na sa inyo. Monk. Kulit mo ah. GG. 私も Masokista ba to? このゲーム好き。それで君が最大のライバル。 Pat on the head. That's it? Okay. Patingin ulit ni isa mong toy. Hindi ko nakita eh. May inventory ka ba dyan? What a cute kitty cat. 食べたら美味しいかな。 Ewan ko sa'yo. Ito. Wala na, wala. Dito kasi meron... Kinakausap mo dyan. Ay, okay. So wait lang. May sinasabi pala siya. I like cats. Palaro naman ang pusa mo. Meron dito? Yun. Oh! There's so many. What for? なんでだと思う？ What do you think? それはね。 It's about doing amazing すごい things. ことをする。 Wow! Bakit? つまり。 Papaluin ka ba kita dito? Okay. それから。 May something sa carrots eh. No? それから。 Naghang ba siya? まあ。 Nakapalo ko sa ulo naman ito. Naghang ka na eh. ライトがガガガってバグって。そしたらこうなったの。
Ano yan? Ba't may carrot dyan? Oh, wow. 血がいっぱいだね。 Iwan kunin. Ay, ito rin madadami. Hindi yata totoo yun eh. Do they ever go bad? リンゴ？腐るチ Siyempre ャン hindi. スさえないよ。だって私が食べちゃうから。そしたらまた出てくるの。 Spawn lang. Ano pa ba? Wala na akong makita. Oh. Play. Ito auto jump. Puta, oo nga. Puta, nag-iba na agad. It's so tiny. Sakit mo magsalita. 一緒に Ay. 踊ろう。 Ay. 曲を Ay. 選ぼう。 Ay. Ay. Ito tayo. Ay. Let's go with this one. Paano to? オッケー。最初は私。 Ano to, parang dance ba to? 見ててよね。 Sige. Oh, okay. Pinilit lang niya. Okay. Galing mo naman maglaro. Paano? Okay. Damn, next gameplay. Galing mo dyan ah. Okay na, gets ko na. Di mo na ako bobo. Sige na, huwag ko na tapusin. Alam mo naman, hirap ng ginagawa mo. さあ、 Naasim ka na. 私の記録を破れるかな。 65. わからな Okay. いね。 Are you winning, son? Ay, ASD? Okay. Biglang bilis eh, no? What? Okay, balik. Mali yung timing, sorry. Okay, gets ko na. May delay kasi, okay? Ay, gago. Nalala ko sa rock band. Mas simple ito. Pak! Kailangan pala kompleto. Puta naman, iba yung dulo. それ一番なのはそれで Ulit! もっとやりたい？ Okay, isa pa. Pero wag ka na maglaro. Teka lang ako ma-perfect. Hindi, ba't wag ka na maglaro ako na! Anong klaseng party kasi ng game na kailangan ko pa panoorin yung NPC? Ano? Laro to. どうだった？ Hirap naman. Puta, mas tumaas pa. Let's go. Nawala yung audio. What? Hello? Ako na ba nawala ng audio? Hello? Di ako makatingin sa chat. Puta, ano nangyari? Gumagana ba? May stream pa ba ako? Wala ba ng net? Ito, nag-focus ako gaming eh. Pinapa. Ako lang gagawa. Ay, meron! Kasama nga sa game. Kupal yung game. Sayang ma-perfect ko sana eh. Nadugas. Ayaw ko panaluhin. 3つのボタンに手間取ってる？踊ろっか。 Enough. Ano ka na masaya? もう十分踊ったよね。それでは Yon, sa wakas, sasayaw ko ng kalaro to. Abnormal na to. これを Okay, つ let's けて go. 残念ですが、あなたは一人で行くしかありません。 Ah, hindi ko kayo 私は kasama. 先 Okay lang. 現状の全体像を把握しなくては。計画は完璧だったのですが、今の状況は最悪です。準備していたものがどこにあるのか、早く探さないと。幸運を祈りますよ。また後ほど。 Arigatou gozaimasu. Ayan, tiwala あ lang. そこにあるドアを通って Ay, ホー dun ル din に ulit? 向かって Okay. ください。 Johnny? Hello? Ayun o. Oh. Pem. Pinagsasabi ng code eh, so pinaban ko na lang. Gusto mo maging bida? Ayan, bida ka. Ito na yung PT. Hello! Okay, mukhang kailangan ko lahat ito pagdaanan. 03. Okay, third try. Backrooms pero cute. Ayan na, nag-iiba na yung music. Fourth. Oh, ba't ako tumitingin sa likod? Fourth. Again? Yes. Ang buhay ay pagsubok ng paulit-ulit. Paano ka gagaling kung di mo susubukan? Yun lang, dumidilim. Again. Yes.
Wala akong pake kung paulit-ulit. Basta may nararating. Nakalagay ba dun sa ano? Wala naman ah. May mukha ba? Pusa ba yan? O siyang pusa o kamay? Exit 8. Yan na, gabi na. Okay, good. Ito na, magiging tunay na siyang PT. May mababasag, may malalaglag, no? You're different. Wow. Anak ng... Ayun na nga. Yes, PT, let's go. Pula. You're different. Cool guy ako. Oh my god. 8 try. It's here. What's here? Ooh. Ah, putay na naman. Ayop. Okay. 9 try. Okay. Okay, PT na siya. Yehey, ang saya. Oh my god, ano yan? Hindi yan 150, Josh, pero ba't 500 ng hayop ng... Ah, god. Tama na, hindi na ako gentleman. Gelato C. Josh na 500 pesos sa super chat. Ah, god. 150. 10 try. Hello? Mulan. Pumapatak ko. Mabenta ba? Okay. 11th. Ay! Ano na naman yan? Kaya nagbabasag. Yung panlaban. Kailangan ng panlaban. Yes! Papaluin kita. 12th try. Oh. Ah, meron na nung ano. Ito yung sa makina niya. Para sa atas simulation to eh. Okay, nakasaksak. 13. Baka ito na. Lucky 13. Kumakalanching. Wow! Yo, kamusta? Hello? Pagod na ako sa'yo left click. Buti naman may panlaban ako. 14 try. Wala. Ayun, ito. Oras. Oh, ang dami orasan. Set the clock's time right. Puzzle ba to? 11:30, so... Okay. Ano yan? Ano aayusin ko? Hanapin ko ba yung sira? Nakastuck yung ano ko sa 14. Ano to? Oh. Cartridge? Hindi ko nata nakita. Added character profile. Ano ibig sabihin nun? Oh! Nangyari? Wow. Ano sabi mo? Wait lang, oras. Hindi ko gets. Ah, ito. Ito pala. Lay down, twist. 11:30. Ito. Yep. Tama, diba? Oy, gago ka namang hayop ka. Hello, ito yung Baby Mita. Ang creepy niya. Baby Mita. Okay. Hello? Oh! Who are you? Release. What's the matter? Oh, anong nangyari sa kanya? Baka naman. Susundan mo. Oh, okay. Nawala siya. Released. Ano yung patch? Ano oras na? 5:10. Oh, okay. Ooh. Wow. Okay. Ay, run? No, run. Ito ako mag-run. Ha? Nakalaro ka ng horror game. Feeling ko pag mag-run may humahabol sa akin. Inaano ba siya? Tinotorture? Police, wala pa akong ginagawa Tumutulong lang po ako. Balik na ba ako? Okay. 16th. Okay. Medyo. I need to get back to the previous version. Siya ba yung before version? Kawawa naman siya. Kasi meron kang... Oo. Meron ka kasing isa pang bibig sa mukha Your Mita. Ito ba yung original? If I can find the strength. All we need to do is play. Ano nangyari sa'yo? Oo. Naawa ako sa kanya. May bibig ka kasi dito sa kaliwa mo mata May torture sa'yo. Yada. Come here second. Is this... How do I leave this place? Tingnan naman niya ako. Oo nga. What? Di ako tutulungan ng mga pinto.
Na. Sa salida. Ayop ka. Oh my god. どうして他のところに行きたいの？ Ano pag hindi ko siya ni-release? Ah, nag-automatic. Mo sundan! Officer, oh! Oh my god. Uy, ano yun? Tabi dyan! Ay, gago! ここにいて Wait lang! Kamakulit! Hindi yung kamay? 一緒に遊ぼうよ。 Ang kulit ba? Kaya may paglaro sa'yo. Amoy uhog ka. Oh my god! Ano yan? Kampi ba kayo? Okay, bahala ka dyan. Okay, run. And leave this version. Okay, run. は手口じゃない。 You won't find your way through doors. Aray ko. Ha, hindi. Eh, ikaw bang aking ano? Escape? Okay, sige, sa'yo na yan. I won't find my escape through doors. Ano ibig sabihin na? Baka sa TV? Okay na. You seem to be in a hurry. Yup. Ah, okay. Yun yung kanyang epal. Baka kailangan ko siyang kalaruin? Ay, gago ka! Okay, hindi. Yan was, baka puzzle ba to? Kaya na pakuha dito? Okay, hindi. Yan ang goal. Bilisan mo. Baka kailangan ko lang takboyin ng takboyin? Kaya masyado madali kung tatakbo lang ako ng tatakbo. Ah, outside? Okay. Ano meron? Ah! Atalon ako? Ay, okay, tinulungan niya ako. Lumayo ka nga sa akin. Ah, okay. Hindi sa door, sa bintana. Oh, okay. Oh! Hey, you. Oh, makakausap sa akin. Ay, ikaw! Okay, find the key. Okay, ito naman. Ah, ito yung ano, yung game. I thought you'd be shorter. Just like my sister. Ah, so, classic. Ito yung small Mita. Are you a fool? Turns out you are. Come on, just help me find the key already. Okay. Okay, go. Ah, first try. Speedrun. Okay ito ah. Okay, maganda tong iba-ibang type ng game. Saan pumunta? Ginto ba yan? Come. Usually, put the iron in the pipe. Okay. Arigatou gozaimasu. Now get me that. Oy! Sabihin niya, yan ka na naman. Okay. Okay, bubuksan niya. Parang ano lang yung battery kasi pipindutin ko yung button. Baka pwede siya dito pumunta. Tatapakan ba niya to? Ay, ako. Cute naman. Press. Ulit ba? Okay. Yo, hold on. Now. Ayun, natunaw na yung Italiano gold. Ano to? Susi! Gagawa siyang susi! Okay, button. Susi na tayo! Use the key to open the door. Kausapin ka ba siya? Are you Mita? I'm chibimita.fbx. Tons of lines. Code siya. Simplest models and best of all, gorgeous hair. Sabi mo eh. So, wait lang. Saan ko gagamitin yung susi? Ito pala. Tayo mukha bang... Ah, laki pala nito. Okay. Bye-bye! Ito na, wala na namang asset. Version 1. Ah, nag-revert back yung version. Have a look around. No looking around dyan kung ganyan kadilim. Ah, dun talaga. Wala tayong choice. Wala tayong flashlight eh. Oy! Anong ginagawa mo ha? Matagos ako sa Oy, gago ka! Ano yan? Lahat ng klase ng Mita. Ikaw yung totoo! 声は抑えて。 Pinaka-cute. これ以上進むのは危 Coin 険だよ fader's dangerous. ともかく Ring opens the right doors. Gusto mo tapusin ko to, Ana? Ayan na siya. 指を Oh, the ring. Ito yung pinakagusto ko ngayon. Itong 後 cute. で教える。 I'll tell you まず later. は出口を探して。 Ano na naman to? Ibang parte na naman. Okay. Oh my god. Please remove this button and get the sofa over here. Check all the Mita models. Ah, okay. Scanning. Ito yung kupal na to eh. So what am I doing here? I need to get to your screen. Now, take this prototype. Ah, okay.
Ah, okay. Check the emotions. Love. Time to test behavior. Yeah! Sayaw! Ikot mo. Pak. Luhod! Let's check it out now. Pull the lever. Okay. Oo nga. Parang papers, please. Ugh. Pass her the box. Wag natin. Hey! Now to skin on. Pass her the box of clothes. How do you pass? Ano pa bibigay? Ah, okay. Binaba to. See those lights on top? Okay, kailangan ako maka-green. Okay. Okay, let's go. So, scan muna natin. Okay, wala. 104, 107. So, lagay natin dito. Tapos, ilagay yung... Yan, lahat. Kailangan lahat gawin niya. Galing, parang gumagawa sila ng mga klase niya. Okay. Legit ka ba o baliw? Mali ba yun? Okay, tama. Okay. Alata naman na mali yan, di ba? Kailangan ko pa ba sa scan to? Okay, ano to? Yep, very legit. Kahina-hinala. Okay. Remove. Scanning. Yeah, boy. Hindi pala. O, iba. Aba. Mukha ka naman legit. Tama ba? Ah! Mali! Ano ko siya namamali? Hindi ko maalala yung itsura niya nung... Hindi siya nagsistick. Ko pa mag-guess yung emotion part eh. Hindi nag-blush, kaya mali ka. Ba't hindi ko napansin kanina na wala siyang emosyon? Hindi na ako nakakakita ng emosyon. Ah, di ko nakita hindi nag-blush. Oh, love. Yun, tsaka to. Oh, nag-blush din to. Tama to, di ba? Kailangan mo ng salamin. Di ko nakita talaga yung una. Kala ko pare-pareho lang. Kasi hindi ko nga dinaanan ng emosyon kanina. Kala ko kasi yung mga ilaw doon, yun lang yung kailangan ko i-click. Tapos titignan ko kung mayroong something sa kanila. Ang gagawin ko ngayon. Ina naman. Medyo. Meron ba enough for everyone? Parang weeping angels. What do you mean? Only 19 worlds. Okay, magdodrawing pa. Oh my god, dami pa. No need, gets ko na. Let's go. Oh my god. Let's go. Kailangan natin yung hindi shy. Ikaw hayop ka! Ikaw mahiya sa ginawa mo? Ikaw din mahiya ka. Mahiya kayong dalawa. Padaan daw. Mahiya ka ba? Sabi, ito yung harap. So, dumaan sa... Wala ba dito? Diba may... Ayun. Yes! Oh my god. Ay! Gaga! Kasabi ko lang. May kalbo tong kulit ng kalbong to ha. Aray ko. Ito yung hindi ko pinitalikuran no? Run? Oh! Okay. Dami forgotten pa. Anak ng hetlog. Oh, pinto! Ah, maraming salamat. Ito ba ako? Yuna, 100 opal. They make pearls from byproducts of their waste. Naiihina ako. Okay. Wow, kalma. Ah, dito. Oh, walang gagalaw. Genjutsu, akyat. Excuse me po. Akyat! Oh my god. Okay, dami. Oh, mali pa akong malaglag. At least ginawa nila ng something si Doki Doki na vibe. Okay naman siya. Hindi naman siya parang umay. Oh, lakas ko na. Iba parang naging walking simulator na dito eh, no? Open the passage. Ito. Okay. Tatawa ka na lang sa mga games dito pero okay lang. Ikagat pa rin ako. Access authorized. Oh no, pwede na. Yun. Uy, kalbo. Okay. Puzzle ulit. Okay. Siyempre may isa pa. Uy!
Ba, nagulat ako. Oo, tama. Tama ka dyan. Yes, sure, I believe you. Ay, sorry. Mali ka. Baka des. バカ Ay, honto ni baka. Kasi wait lang. Focus. Kalbo dun. Bababa ako. Hindi kasi agad kita eh. Ito yung bintana tinalunan ko. Ang galing, parang ako nasa simulasyon. Tatamaan ako ng rep sa mukha, gago. Nakikita ko na eh. Ayoko tama ng rep. Oh my god. Oh, dami nag-spawn. Wow. Reindeers. Dinisable ni Mita yung run? Oh. Okay. Puzzle ba to? Wow. May ganun. Take the funicular railway. Hello! Hey! Ewan ko, di ko rin alam eh. Hindi, ako to. Ako yung dati. Mita phone. Yes! Gusto ko na mapunta sa doom ko. Wait lang, may machine gun? The cannon. You thought you were just gonna waltz right through? You've gotta clear this monster slap me. Nice, may minigame. Press the button. May save ba to? Okay. Speedrun. Hindi kasi pwedeng bilisan. Imposible ito yung final boss. Ito ba? Kung siya pwede hold eh. Akala ko naman pwede kong sirain yung tower. Holiday Tito the horns. Pagod ako. Ano to? Pagod na pagod ako. You must punish the devils. You're up. Give them mirror, but be careful they'll fight back. Ooh, oh my god! Yes! Saan yung kalaban? Ito yung style yun. Tumatalon-talon. Okay. Oh my god. Yeah boy! Kumala FPS lord ako. Ay pala. Oh, may big boy dun. Spawn point. Bebe. Spawn. Oh, shit. My heart. HP. Oh my god. Yahoo! Oh, shit. Aray ko. 40 HP na ako agad. Aray ko. HP! Ito may HP. Mamatay kang hayop ka. Yeah, boy. Aray ko. Ay! Aray ko. Hayop ka. Okay, 36. HP, yes. Mabuti na marami HP. Hindi pa tapos. Okay, bobo ko dun. Ayan, meron na naman. Patayin na natin agad to. Buti lang, wala ko naubusan ng HP. Mas masakit to eh. Matay ka nga, hayop ka. Spawn point! Tayo punta. Oh, yung mga fireball. Aray ko. Oh, headshot mas masakit. Di ba alam, headshot lord ako. Ikaw may HP, hayop ka. Hoy, bumalik ka rito! Utay na to, tinatakbo ako. Mamatay ka, hayop ka. Ah, wala siya HP. Alam ko, okay, HP. Ano yung last? Ikaw! Nag-chill ka pa dyan, parang kang gago. Okay. Doom ref. 0 deaths, easy. Okay. Hindi ko lang kailangan ko gawin yun, pero ginawa na natin. Oh, mabagal na. Nakaka-windang na ang bagal ko ulit. Oh, ano yan? Lungkot ka? Oh, okay. Oh shit. The anti-meta. Di niya mahanap yung tunay na siya! Oh my god. My mind's blank. Find the pieces and assemble the picture on the table. Anong pieces? Find the pieces? Ah, ito ba? Yung mga sira? Oh, natutulungan ko siya hanapin sarili niya.
Yon! Iabot ko ba sa kanya? Ay, hindi. Oo. Okay, I think tapos na tayo eh. Hanapin natin yung mga pick. Ayun na nga, yup. Yeah. Ayun, sa harap mo mismo. Harap mo mismo, men. Yun. Oo. Huwag ka na malungkot. Huwag ka magalala. Tutulungan kita. Okay, medyo kulang pa. Pa na madami. Di ba lumabas dito? Oh, so, pwede ko ba i-check lahat? Ayun. Ano to? Special na card. Ayun! Ayun ba yung picture na gagayahin ko? Ay, hindi. So... dumadami na. Oh my God! Huwag ka magdrama. Wait lang, hahanapin. Ano ba to? Venom! Oh! Ano ibang pwedeng buksan ah? Tulungan natin siya. Repeat. wala tayong choice. Hindi na ba to? Hindi siya dito. Ayan. Dalawa pa. Kailangan pa tayo ng dalawa. Ayun! Sabi ko na may silbi yun eh. Yun. Last one. Ano pa ba ang pwede ko? Baka yung sa ano, oras. Yun, boy. Sabi pag tinitigan mo eh. Huwag ka na magdrama dyan. Tapos na. Parang gago. Yun. Okay na. Tama na, di ba? Nakadikit na, di ba? Hulag. Meron pa bang onte? Ayun. Hindi pa pala nakadikit, sorry. Yan. Talsika mo. Meron pa rin ako kagat nung dati. Lol. Yawn. Dapat tape ginamit ko, hindi yan eh. Pero sige, pass the image. Ito na ang picture mo. Kita mo yan? Ito ka kapangit. Remember now. Thank you. But my face. Aww. Wala akong mukha, guy. It's all her. You took a piece of me. Threw it away. Look in the war. Ito na, makikita ko na yung totoo. Ako ba yan? Wala naman eh. Wala yung music. Oh! Run! But run! Oh my God! Oh my God! Okay, sige. Okay, scan. Ay! Gago naman! Saan galing yun? Galing sa pader yun! Ang tanga naman. Oo, wag tanga. Ay! Ito na nga yung final boss. Ay, ito tuloy outrun. Oh. Okay, wait lang. Oy! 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 Oh my goodness! Medyo bobo yung ano. Hindi ko lang kailan siya nagto-turn on eh. Tunta ko lang yung blue. Sundan mo yung blue lock. Sundan mo yung blue line. Sundan mo yung blue line. Oo. Di na kaya nakapangyarihan mo, no? Woof! Hayop ka. Sabi speedrun eh. Yes, nag-revert siya doon sa dating patch na hindi siya sira. She just wants to sleep. Gising ka na. Ilusyon lang to, hindi siya totoo. Wake up! Nisugat pa ako. Naka-wallhacks. Gigisingin ba kita o bahala ka na dyan? Sige, bahala ka dyan. Bye. Okay, ito yung masaya pa siya. Ayun. Ba tapos to? Try to wake Mita up. Ayaw nga. I need someone's help here. I hope Mita here doesn't bite. Mukhang mabait naman na Mita to. Tulog lang. Gumising ka. Pilitin mo. Sige na, bilis. Hamo na. Dami kong ginawa para sa'yo. Hayop ka. Dali, halika na. Sama ako. Oh my God. Anak na, gagawa pa akong kape. Last minute. Make coffee. Puta gameplay. Pagod ako. Ito, nakakatayo to, kape. Have you pooped today? Bilis mo, dali! Let's go! Let's go. Bigyan natin tapos natapon sa kanya yung kape, no? Ano to? Okay. Hindi ko mabilisan? Okay.
Ito, para magtayo ka din. Have you pooped today, Mita? Bilisan mo, buhos mo. Gising yan. Ilihan mo, Mita. Bilisan mo, Mita. Hawakan mo na. Yes, yes. どうしてそれを知ってるの？ Oh, dami mo tanong. 君はここにいるんだもん。君はもうたくさんのことを知ってる。Yes. ちょっと座らせて。 Pukta. Ilitara na, Mita. I don't know what to say. Keep following the ring's guidance. あの子の指 You have her 輪を ring? 持ってるの？それなら納得だ No ね。 wonder. 君が You found this ここ place. まで来れたのも。 That's right. So you can help me. So can you help me with the switches? Please, switch. Ang dami kong ginawa. Tapos switch lang gagawin. Hindi mo pa magawa. わあ、おいしくんだ。 Yes. Yes, kanina pa. Tara na. Anak ng... Sampali mo. Nabita, bilisan mo. こう。 Tara na, dali. Let's go. Ganito. Tara na. Okay ba yung music? Hello? Anak naman! Ito. Buhati mo na lang. Bilis! Ito. Uy. Titigan na nga kita. Sige. Ayan. Yeah, very good. Oh. Anime ka ba? Dito siya sa right, ako sa left. Okay? オッケー。 Okay. Ready to. Well, I'll start the countdown. May countdown pa yung sakto. 10 seconds. Okay. Just keep awake, okay? Pull lever. 2、3。 Ay, puto dapat pala sabay. 1, 2, go. Oh my God. Sorry. Sige. Ito na talaga. Hindi ko to sinasadya. 3, 2, 1, go. Yon. Oof. Sticky. Sige, matulog ka na. Tara na. Okay yun. Buti naman, tinulungan mo. Kaya sumi... Nothing happened. Huh? Hindi gumagana. Ikaw ang pipindutin ko. Hello? Wala kang silbi, Mita. May nakakainis na Mita. Uy, 2D na ako. Novels. The blinding light was hitting my eyes. I couldn't move, just waited till my vision cleared. Nag-ano na siya, yung visual novel. To the fear I hold. Ako, wag lang yung I gently opened the door, please. Ayoko na. But as soon I shifted in my seat, a sharp pang in my gut made my heart race, practically pounding against my ship. Ben, ito bang ganon? Right, I should get back to 3D. Go out of bounds like everyone else to glitch the game. I can do that too. Lumalayo siya into the 3D world. But nothing, damn, why didn't it work? Her voice softened, turning playful and curious. I felt like a weight had lifted off my shoulders. The storm had passed and now she seemed almost flirting. Her demeanor shifted from fierce to curious kitten. Laruin, maglampungan. Two-dimensional Mita vanished. I shouted irritably. Okay. She opened her eyes, looking calmly for a moment. Then with all the agility of a circus acrobat, she bowed it over to me. Magic ring, what do I just give it back to me? You're a real ring fanatic. Lagay ko sa'yo yun eh. Ha. The lit sound echoing around us, feeling awkward as our laughter grew more friendly almost. Come on, you weirdo. Let's play tic-tac-toe. They do love games, I thought to myself. Alright, let's do this. Okay. Gitna lagi. I made the... Yo, first move! Madali lang yan, ligaw ka lagi. Yan, tapos dito harangan niya. Tapos harangan mo ulit to. Boom. Easy. She kept her loud commentary. I quietly made my moves. Pwede pa? So, whatever, aren't you? You want the ring, don't you? Dito. Ito yung last. Tayo ba kami? Tayo kami. Gago, nagulat ako, puto. Ano yan? Finally, the door burst open. Oh, shit. Crazy Mita. Larger than life form, stopping in the center of the room. I froze, feeling myself to go pale with shock. The 2D Mita looked genuinely frightened. Galing, nagmimix na yung mga worlds. The crazy Mita had... どうやってここに入ったの？ Okay, ikaw na magsalita. 何人の味方と会ったら気が済むわけ？これは一体何なの？私、こういう I hate this flat. Ayaw ko na flat eh. 嫌い。退屈で。It's boring. Wow. やらない。どこに行くの？待ちなよ。 Where are you going? I said it. Kinuha ko na siya, si 2D. The powding may stand. I barely noticed that 2D Mita was trying to talk until she suddenly slipped her hand free from mine.
Hey, calm down, will you know who's cheating us? Okay. Almost apologetic. She stared at the floor, tracing little circles with her toe. Talo-kun, you wanted that drink, right? Ayan, tutulungan na niya ako sa wakas. Papatayin ba to? Ni 3D Mita? Where to? I don't really have anywhere to go. Thanks for playing, weirdo. Come back sometime. As you spoke, something strange happened. The world around us shifted, folding back into the house. Oh shit. Started displaying a phrase I couldn't recognize. Oh, nice. Nagiba na naman. Oh! Totoo na ako. I'm back. Uy, gago ka. Anong katahan? Oh, the best Mita! びっくりさせないでよ Best Mita! あ May salamin! 私のセー Ah, wala na. Di na siya. ブどうなってるの Di nag-save. セーブはどこ Where's the game? うと You've ruined the 話 route. してくれたわね Yeah, para si Malsok lang. どういうつもり I need the version. Ba, kapatid ko ba to? Anong old version? わかった私とっても忙しいんだから君みたいなおバカさんと entertain you, 付 silly き合 head. ってられないの Mega Nenita! Toys? なんて言 What った a jerk. らしいの君とは友達になれ There'll そう be も no ないわ friendship ね between us. No! Friend zone route. I need to get to the core. It's your fault I got hurt. もう Damn. 何なの Huh? Reading books destroying glitches. I need to get to the core and stop Mita. ミト Core? 勘弁してよ So dito si なん Mita? てどうでもいい Siya 1から galit. 100まで興味ない Tinatasok lang ako ni nitong isa eh. Mila! ど Si こに Mila 行くつ pala. もりよ Leave the house. ここから簡単に Think 出 you てい can ける just と walk でも out of 思って here? る Maybe. Pwede ba? Oh my god. Okay, never mind. Sa illusion pa rin こ ako. こが出口だと思っ Uy, た sa likod ko siya. Close door. Damn it all. Ano ba? なんだと思う木の国とか Bigyan kita ng Wonderland. Paano ako makakaalis? There's supposed to be a way out here. There's no way out. Well, what version is this then? Take a look around. Oh, nice glitch. ないで Ano to? こ Pwet れ mo ba が to? 何なのか私にもわからないの何かのバグね My ring is shaking. 何の指輪婚約指輪 An engagement ring? No. Oh, kinakain niya. Sa dami ng mga Mita, that one might be able to get me out. もし私のHawakan natin yung puwet mo. したら君も死んじゃうわよ Wala akong pake. Ito ba yung puso mo? Oh, kinain niyo. Ano, down? Oh, ano na naman to? Oh! Ito, harangan ko. Oh, okay. Oh, dito. DJ pala ako, DJ! Ay, baka yung frequency. Okay. Boom! Okay. いいわよバスルームに Permission? Okay. Kala ko ng permission. Let's go. Hawakan mo. Down. Ano na naman to? Huh? Ah, okay. So kailangan ko lang siya ipasa-pasa. Okay. Dali lang pala nito. Ay. Ano to? Ang tawag sa ito yung magkakahalo. Yun pala. Narinig ako, ano yun? Ayun. Ito na yung last. Ipasok mo! Legit. Ano gagawin ko? Ano to? So see, have you pooped today? Ay, papasok ko ba to? 500 pesos. Huh? Ah, lahat dito ng star. Okay. Gets ko na. Ay, gago. Okay. Okay. Last one. Ay. Saan isa? Ito lahat ng circle. Ganito yung vibe. Oh, ayun pala. 何 Ay, kausapin mo kung ginagawa ko to. Gusto ko yan. 私のスタイル No, hindi ko siya magawa hanggang nagsasalita ka. Ayan. Ito na ba yung last? Okay, yung laro. Ito. Okay. Ay, gago. Try dodge ko. Ito muna yung mga malalayo. Ay, mga malalapit. Just tip
Fingerin mo! Oh, maraming salamat, Gerbs! Samayan. Ay, puta duling. Isa pa. Dito, sa gitna yan, oh. Ay, gagi, humarang. No! Zoot! Space Invaders, oo nga. Puta, ano to? Ito yung mahinang uri ng push-up, pero sa mga nag-start pwede to. Yung gagamitin mo yung knees mo. Ano mang ginawa ko? You're acting weird. What's wrong with you? 冗談だけど私は変じゃないわ個性的なの他の子たちとはできるだけ違う存在でありたいんだ You don't have to try so hard. Iba ka naman. そんなこと分かってる Tumayo ka na dyan para kang tanga eh. Okay. すごいでしょ Oh, wow! Lakas mo na! Daliri ba yan? 次は手も使わない Oh my god! Shee! What the Sigma? Alam ko laro to pero ginagago mo na ako eh. Nagamit mo, dede mo. Nice. も Buti nga う sa'yo. 悩ましい物理法則ね SB_cheats0. そのことを気にしちゃうと私もすぐにこうなるのドカン Boom, this リアリ happens. ティがどうとか君が語るからだよおバカさん Try and leave the house. Okay? Ito na naman, try na naman eh. Paalis mo ba talaga ako dito o hindi na? Oh, there's the passage. So, pwede na ako gumaw? Oh! Talaga, sa mama ko. 本当にそこに行くつもりなの Yes. すごいじゃないまさにヒーロ Oh, Boku no Hero. ーごめんねそんなつもりじゃなかったの It's fine, Mila. I can move on now. 君が Mag-move onin mo na ako. 住みたいのはわかるけど私と一緒に But can't you stay ここ here? には残れないもう少しだけでいいから Just a little longer. I can't wait. Oo nga pala, may crazy Mita pa. 私は I hate her. May last boss pa pa. 嫌い May last boss fight pa ata. 嫌い Oo nga. 嫌い Listen, 私はどう why am I して even ここに here? いるのわからない I don't understand. どうしてわからないの Oh, それもわからない pumutang li salamin mo. I understand how you feel, Mila. Do you want me to come back afterward? Isa pa bang laban? お願い Stay here. No! May choice ba ako? ここに残って一 Leia. 緒にいると Aww. もし君 What が if you 心 don't 配し succeed? たら I will. It's just a little while longer. Okay. Iwan na kita. Oh. Okay. Oh! Run and hide. Oh my god. Oh my god. Pinatay niya. Oh my god. いい表情 E. してるじゃないもっと Q. 行きましょう見てる Ito na ba yung last? Watching the same old face get so boring. Turn left. Okay. Okay. Open. Hindi ko makita. Jump. Open. Ay, may mali. Ah, shit. Patay ako. Ah! Okay, last na to. Paladid ako dito. Tapos na. Continue ko na lang. Sa ibang araw. E. Last try, last try. Focus ako. Para sa inyo to. Para sa lahat ng nag-donate. Okay. Thank you. Okay. Yan, sana. Oh my god. Ano to? Ito yung... I can fix her! You look lonely. Tapos na ba to? What up? Oh my god. May mga ganito pa. Ito ba yung buong code? Ano yan? やあ調子はどう走り回るのにも飽きてきたでしょ Tumaas boses niya. What did you do to Mila? まだそんな Oh, so you're not tired yet? いいよ Perfect. また一緒に Let's play another game. ちょっとした You. テストをしましょう See, with a little test. Let's test your あと coordination. は君 Your の ability 行 to 動パ act. ターンも
What if there's something wrong with you? What if you don't even deserve that skin? Gago, kukunin mo yung balat ko. You're so proud to wear. So yung naka-blur pa rin eh. The right one? Or right one? Baliw. Left. 君本気で言ってるの？何か違うように見えた？ただの冗談だよ。気にしないで。ナイフで戦うなんて時代遅れ。まあいいや。私もっと面白い。 Puta, pinapili pa ako. まずはこれを見て。音楽が欲しかったの。この曲なんてどう？最高に上がっちゃうよね。よし、まずはルール説明。音楽が流れている間は動いてもいいよ。でも、音楽が止ま Ito yung mga kalaban mo na in-explain sa'yo yung power niya. ほら、 Okay. ゴール目指して頑張って。君なら May save point ba to? ゲームを始めましょう。何立ち止まってるの？走って。ほら、早く。 Stop dance ba to? I mean, no, in-ex ko. Diba, ibig sabihin na pwede? Pag ito nag-save, isasara ko na. Ay, ko lang kung may save pa to eh. Okay. Magtatago ako. 25 pesos sa super. Ah, tataguan ko. Okay. Kulit ng mga games. Oh! What? Oh, gago, patay. Oo nga, pag walang blur. Umabot ako dun eh. Nag-glitch na ata yung timer ko dahil ano, umabot na siya. Ayusin ko yun next time. Easy. Lever. Huwag na tignan, boy. Ano to? Okay, di na siya nagsasalita. God damn you to hell. Okay. Ah! Betlog ka. Baka nakatago ako? Ang part ng game eh. I think I got away. Okay. Pag tayo doon. May naglalakad. Oh. Okay, assets ulit. Ah, kailangan umabot sa unang-unang version. Nag-save ba? Okay. Tag-time na. Sa atin na to, intimate na tayo. Dito! Bilis. Oh my god, bakit siya ganyan? Bakit siya gumagapag? Ba't ang dumi niya? I think I dropped something. Ay, hindi. Sino ba yan? Ooh. Makatagos ba siya sa asset? Okay, fake lang. Fine. Mag-aawain ba niya ako or... Why si Coraline? Mag-bonnet! Sino to? Ito yung first version? Naka lang ah. Baka may itlog ko. Okay. Hello. Sa likod ko siya. I want my teddy. Let's play. I lost him. Find him. Okay. Sag mo kawain. Teddy. Teddy!
Hindi ko ito buksan. Hindi. Ayun, Teddy. Eh, oh. Oh. Kinuha ba niya? Ito yung Teddy mo, hayop ka. Taroy mo itong Teddy mo. Pati na tayo, ha? Hey. What are you looking at? Ask question. Oh my God! My bestest friend, though. My Mita. My only friend. Why do you look like that? Ba't ka parang abnormal? Oh, okay. How do I look? My Mita says I'm beautiful and original. It's you. Hey. Oh! Ako siya sinasapian, go. I'll show you how. Ooh! Oh my God, man! Ano ba? Anong go? Go saan? Okay, nice. Di ka naman siguro nakakatagos na. Run. Saan tayo pupunta? Ito? Buksan mo! Ano nangyari? Oh my God! Naulol ako. Fake siya. Sabi dyan! Oh, okay. Oh, alis na tayo ulit. Oh! Teleport ka pala eh. Oh, di pwede dyan. Ginatondo ko. Pwede ba to? Okay, wait lang. Papasok ka dito. Saan ka punta? Dito ka. Appear! Appear, disappear. 1.5, 1 port. 1 port, 1.5, disappear. Appear! Okay, wag na tayo CR. Ayaw mo CR. Di ba? Ayaw! Ako dadaan. Ito. Eat. Bakit ba sa kanya? Okay na. 2 beses lang. Yes. Ito ba yung original? Ito ba yung mabait? Ay, si ano? 指輪を The ring. Uy, okay ka lang? Bakit? Uy, meron siyang ano? Mita, ano ba nangyayari? Yan ba yung core? Is this it? The core? Core 前にも des! 説明したように Di kami kasama sa つま mundong り to. プレイヤーは許可なくここに入ることができます、あくまで推測ですが確かなことはこの部屋の中に Oo nga, ano ba? Select and Can be sakura found haru toいうこと。 inside. Head to the core, okay. 入りましたね Core? Kamay ba yun? Ay, paa! Sino yan? 気をつけてくださいあれはあなたを見ています Sino yan? Yan ba yung pinaka-original? 確かなことは分かりません Find the option to restart a character. Other players. Yun. Coder ako eh. Start the application. Confirm login. Ano to? Incorrect login. Command prompt. Ito na. Command prompt na naman. Ito ba? Ito to. Nakita ko na. So ito, tas ito. Sige. 4 tas 2. Easy. Dulo. Pangalawa. Ito. Programs. Advanced. Starting device. Ay, starting character. Ito yung kailangan ko, di ba? Start a character. Code na naman? I think I found it. Anong version, girl? 0.98 0.98? 0, 0. 9 before yung una. Ano to? Index bingo. Okay, what index? Hanapin ko na naman ba? I need the index, girl. Wait, don't tell me you don't know. That makes sense though. 確かにそれぞれの見たには Okay. 番号があります、そして全てのバージョンを一気に再起動することはできない、なんてことでしょう、そんなの考えもしませんでした、そんなの無茶です。狂気の沙汰です。一匹ののみを探し当てるようなものです。 What are you doing? バグが生じた場所は時々情報を吐き出すことがあるんです。ログ、 Oh, logs, yep. ログ、 Command logs. データ、もしある場所に覚えが、はいここでお待ちを。 Sit down na sofa and wait for Mita. Okay. Hi, Mita. Okay, ito gusto kong gameplay. Nakupo lang ako. Nakatulog na ako. Bukas na. Ako patay si Mita. Alam ko na eh. Mita? Go around. No! Bumalik na naman! But, real world? Naku po. Hello? Iba na... What is he doing here? Yun to. Find yourself. Okay. Gameception. Kwarto tayo. Pag kailangan ko pumunta sa kitchen, dito ako. Ayan. What? Nani? Tapos? Lapit. Bulaga. Ah! 捕まえた。君
遊ぶのはとっても楽しかったよ。君は常に動き続けて、なのにのろまな臆病者のふりをしてる。Yeah! 気に入らないところもあるよ。 But それはね、ダミーたちを甘やかすやり方。あの幸運で正しい人形たちをね。だけど、全ては気まぐれ。私たちを作った人たちが教えてくれたの。 natutuwa si Monica 失 sa'yo. 敗作は暗がりに放り込んで Tapos ng 忘 luma. れてしまえばいいんだ。そして君にも。 Problema mo! How did you become like プレ this? イヤー、君は本 Bakit? 当に卑怯者だね。 Dinownload lang 少 kita. しでも爪を見せると逃げてしまう。偽善者そのものだよ。 May mga dev. 自分とだって否定しようとする。 Ah, okay. キムだ。 Di ba meron nga silang ano, yung adult version? 自分たちの振る舞いを、すべての失敗作の試作品たちをゴミ箱に捨ててしいることを忘れて。 Yung mga nauna. 私 I don't... 悪い子かな。完 The perfect 璧な girl. 女の子って狭間にいるもの Tama. なんだよ。 I don't think you have a single good cell in you. Naku, magiging yandere na talaga yan. You're mad, you killed Mila. Now you want to kill me? 君を殺す。 Oo nga pala. ただ私と一緒にいてほしかっただけだよ。仲間 Wow. たちの方が好き Obsequious. なんだね。 Obsequious. Oh, you're so offended. Oh my god. 私たちには Honey? 十分に時間があるもの。そのうち分かってくれると思う。 Figure そば it out. にいて。 Just stay and be mine. All mine. Watas- Naa. Ito kasi reply to naa. Patay wala lang ako. 話は Okay. 彼女を見て tropa ko to eh. 綺麗でしょ。 Di na to. What's got to do with anything? プレイヤー見て。私たちは彼女とよく。May una-una? 彼女の何がそんなにいけないの。眠りにつく前に。でも今は Isasaksakin niya ako eh. 彼女も君と遊びたかったし。とにかく私は本当に君のことが好き。君は私だけのもの。 No! いいよね。 And why would I agree now? all of a sudden. Uy, titingin mo dyan. Uy. いい子。まだ時間はあるよ。 ASMR! じっくり考えて。 Yes! Bong. Ito ba ending? どうして君は私から逃げたがるの？君のリアルな世界は。 Para nanonood ng episode ng Bleach. Ito ba yung Hueco Mundo? だったら Then take a もう closer 一度見てみ look. て。 Day 1. Unang araw? Ba't pinapanood ba niya? Wake up. Gagi ako, parte na ako ng game. Sit up. Stand up. Ito ba ako? Go about your day. Okay. So, tandamit. Kain. Ito yung lagay nito. Hot water. Water this. Next. Ay. Pinupuan ko yung damit ko. Turn on computer. Pick up ramen. Ano to? Using. Ako ba gumawa? Ay, up, down, up, right, okay. Meet. Nagko-code ako. Files dropper. Ay, color. Green, blue, yellow, red, blue, yellow. It's louder. What? Sabihin nito. Scroll. Something sa mouse? Tayo. Betlog ka. Oh my god. Hayop. Okay. Sarap. Basura A. Okay, tulog na ulit. Second day. Set up. Baka simulation lang lahat. Typical, ano to, Japanese worker in a day. Projo ba yun? Ang lungkot nun eh. Wala social life. Ganito sa Severance eh. Hindi nila alam yung mga nililipat nila. Ang green ngayon ah. Nice. A day in the life. So, bakit paano nangyari na pagkatulog ko, ano na? Pagkapalit ko ng damit ko, tulog na. Okay, stand up. Hindi ko gets. Isa lang ba yung kwarto ko? Ay na, ba makinain ko ng huling mga araw? Dumadami na. Third day to eh. Memory brain.
Yun. Easy. Tulog na. Hindi ko gets tong paglipat eh. Di ba ito lang din naman yung kwartong yun? Oo nga, dumadagdag yung mga noodles. Ito siguro yung araw-araw na ginagawa ko si Mita. Wala kang buhay. Oh. Yeah, yun na nga. 4 na yung ano ko dun, no? Noodles ko. Healthy nito. Pwede ako mamatayin yun eh. Okay. Wait lang, ba't yung brain pa ulit-ulit? Oh, konti na yun. Patapos na ba? Oo nga, patapos na. Ang bilis na lang yun. Okay. Saya. Oh. Okay, so pinakita lang na everyday mo ginagawa yun hanggang mamatay ka. 2 buwan, 3 buwan, 4 na buwan, 5. Okay, mag-1 taon na. 2 taon? 3? 1,000 days. Buhay pa ba ako? Okay. Natapos na ba ako? Sobrang healthy nito. Hindi nga nadadagdagan yung mga dumi eh. So nililinis ko siguro. Okay lang. Oh my god, sinong gumagawa nilalagay sa gilid yung takip? Ay! Naman, men. Ano ba? Stop. Run an unknown program. Yon! EXE file. Hayop ka. Nagising na naman yung puso ko, leche. Hello! Yun na, si Monica. Naman ganun, men. I think I slept. Was it really there? The world outside is green and vibrant. Perhaps I should go for a walk next weekend. Oh, kung buhay ka pa. Nakikita ko sarili ko. Nice. Iuhuli natin yan. Sige. Really need to get to store for new equipment. Para na akong laro. Kasama gets harder every year. I won't be needing you anymore, do I realize? Wala, ito na yun eh. So... Okay. Paulit-ulit. Oh, kasama na tayo. Let's go! Yo, hello! Kamusta? We meet again. However, can you enjoy the dreadfully tedious days within these walls? Those endless days. Don't you get bored? I prefer to do my own thing. Do you like that life? Do you even leave the house? Don't you even think about lying? I know you're sick of your life. You're like a bird in a cage, a hamster on a wheel. You wanted someone to come to your rescue. You wanted to escape, didn't you? I don't want to be shot in a digital prison. Your ideas are absurd. The world is absurd, and what's worse, there's nothing real with your so-called real world. Either way, there'll be nothing left of it soon anyway, and nor will there be of you. I can't comprehend your wicked ambition. They made us suffer. They don't want to be alone. So yeah, you're all wrong. You're really imitating my willfulness. The only thing they have that is their own is their hair. Don't make me see you as a mother slave of reality. Just be mine, truly mine. Oh! Yeah. Kiss ka. Ay! Uy! Gusto ko yan. Oh, yung ngiti niya, bambaliw! Uy! Okay, sige, okay lang pala. Ay, never mind. Tinatanggap ko na eh. Reboot. Leave the basement. Ako to. Oh. Dali lang. Oo nga, dito ka... Dito ka dati. Tulog ka eh. まあいいです。収穫はありました。これが番号かと。早く試してみましょう。まずはここから出なくては。Okay. 狂ったミタは今は新しいプレイヤーに気を取られて私たちに構っていられないと思います。So, ayun. Mita, wait for me. Hello? Mita! Nangyari? Ako bahala sa'yo. Tutulungan kita. Oh! Oh my god! No! Aray ko gago. Stand up. How come? Kaso digital naman sila, di ba? Okay. Di umabot. Ang galing. Pag na-dead ka, di ba ganun? Patay yung seryosong Mita. Okay, sa bedroom. Oh! You're alive. Na-erase na siya. Don't you remember? Okay. Please, alalahanin mo ang ating pinagdaanan. What am I supposed to do now? I can't get out. What do you mean get out? Wait. That's the ring. Ay, binigay niya. Take ring. Nasa kamay niya isa. May kagat pa rin ako. And that. Ito yung
567 7098. Okay. You found it. なんと言えばいいのか7099 pala. わかりません。 Okay. Must get back to the core. Wala na, na-erase na siya. Yun yung kapalit. Okay. And you, perhaps you ought to come with me. Yeah, gusto niya. Gusto na babae yan. Ito ba yung daan ng core? Yun, dito. Mama ko. Wait here. Ito yung gusto ko. Nakikinig ka eh. Enter the data. Reboot crazy meta. Okay. Easy. Yan pala eh. Minemorize ko. 7098 ka. Mukha kasi 99 eh. Naalala ko pa ito. Tsaka to. First try. Program. Advanced. Restarting character. 00.98 567 77098. Boom! Confirm use the lever. Ito yung lever. Wow! Hindi yan lever! Excuse lang ah. Excuse me po. Ayun, ito pala yung lever. Wala to. Huwag ito pansinin yung gagawin ko. Yeah. Preparing for restarting. Yeah, start process running. Okay, chill lang tayo dito. Hindi pa itang hawakan. Parang mamamatay pag ginawa ko yun. Ayun na nga. Kailangan ko siya dikitan. Sumusutokit! Okay, so nag-restart na. Shit. Taas yung brightness. That was a close call. Did we do it? Good. 1.9. Okay. Sure ka ba ito yung correct version? Hello! はじめまして。 Ano naman? プレイヤーさん。 Nalala mo ba ako? PaoLUL. Ayoko na, ayoko kausap. Tawa na ako marinig yung boses mo. ここに来 Hindi ko た alam の eh. 帰っても家の外に出てみて。元気でね。 Ayun. Anak! Puzzle na naman ba to? 壁？そんなはずないのに地下室にあるものが役に立つかも。ドアがあるの。地下室につながってる。よくわからないし別に興味もない Ay, し。 nakita na sa dulo. それに少し見てきてくれる？ Head to your basement, enter your ID. Huh? I don't think she remembers anything. Did we do it? Did we reboot her? All I have to do is get out of this damn game. Code. Rough. 9200. Ito ko. ID. Okay. 9200. Okay. Leave this world. Ito ba ako? Character profile. Hindi ba ito kailangan buksan? Invento tayo ng mga numero. Umukas! Ay, error! Nag-auto-lock siya, gago. Nangyari. Alis na tayo siguro. Okay. Yun yung dati. Okay, tayo. Leave this world. Kakakibira ako di nagawa. Kung ano man yung doon sa dulo nung... Oh my god! 待ってハグしても Ano ba? いいかな？ Masaksakay mo lang ako eh! 君と出会えて嬉しい。 Oh, stop. 残念。君と二 It's a 人で realm 過 shame. ごす時間がこんなに短いなんて。 Hindi na, pagod na ako. だからね、本当ならもっと一緒にいられたのに。 Ayoko dito, flat dito, 私の 2D せい eh. だね。あのクローゼットとあの音。もっと早くあの子を殺せばよかった。 Ha? Kala ko ba? Patay na siya. そううまくいくと思った？本当にバカだね。結局他のプレイヤーと同じ。ほら、ちょうど終わったところだよ。これでリアルの君はもう必要ない。ないの？ Nope. Uy. Ah! 演技そんなに上手だった？ダーリン、君に Aray ko. 自分の表情を見せてあげたいよ。 Balat ba yun? すっごく面白いんだもん。 Strong. そうだね。私に何があったか？ 自分でも What's わ hot から though? ないよ。どうしてこうなったか君が教えてよ。どうして私は味方になれないの？それはね、私のバージョンはどこにも存在しないから。
Ah. 無知で愚かな奴らの皮を剥ぎ取って彼女たちの皮をかぶってるだけ。だからAh. 私はリセットなんてされないの。 Dati pa siya. Wow. They're not the problem. You're the one who shouldn't exist. それと Now you too. 君もね。 Sabi ko, nakaksak pa ako eh. Sabi ko na. 君にそんな風に言われると傷つくよ。 Wag ayoko matondo, please. もう時間みたい。すぐにまた会えると思うよ。そろそろ準備が meron tong ano, may sequel to, no? 整ったかな。コンソールから君を取り出さなくっちゃ。 Yeah. だね。君はお気に入りのカートリッジにしてあげる。面白い名前のプレイヤー。 Tama, kung ganito kaganda yung story, babalikan pa natin siya para talunin sa next game. Yep. Guro naman, totoo na to. Please. Delete game. Uninstall na, parang awa mo na. Is this the end? Of course it's the end. Oh, okay lang ba ako? Okay pala yung tsura ko. Naglalag. Oh, bagal. What the? Ano nangyari? Ang bagal. 2 FPS per second. Oh. 4970. I think cartridge ko. Ay, PaoLUL ko. Hindi. Okay. Ayop, dyslexic ako. Buti na lang, may recording. Save of life. Eh di nakita natin. Ayun tayo. Wow, utak ko yung nasa cartridge. May next level. Oh, wala ako. Yep. Sabi ko na. Parang pumutok yung ulo ko. Ano to? Okay. Yun yung nakakatakas ako. Parang yung pumutok na ugat sa utak ko, gag. Tapos na, kung yung play the game. Maganda siyang take dun sa genre ng Doki Doki, ng parang nagkakaroon ng sentience yung isang computer program. Like yung mga bago sila in-implement, like yung mga different na minigames, yung nagma-merge yung 2D sa 3D and the real world. Maganda, good touch yun at na-appreciate ko yun. So gusto para maglaro tayo mga ganito, comment down below yung mga games. Salamat sa mga nanood. Kasama ko dito, mahaba to sigurado pag in-edit. Paki-like naman para makatulong sa algo. At syempre, shoutout din sa mga nanood sa stream nun. PaoLUL Gamer na papaalam. Shoo!